Jessie, Nika. Sino Jason? Bakit? Kasama siya? Jessie po yan. Ang pogi niya po ngayon. Lalaki siya today. Si Nika po. Ganda po yan. Taga-Tacloban po. Nika, nasan yung payong ko? Nika, nasan yung payong ko? Ano ba sinasabi ko eh? Beautiful Garden of Manawag. Kasama ko si Nika. Jessie. So, ito po yung view. Ginagawa mo. Epic. Laki ng mga isa. May ganyan kami dati sa aquarium ni kuya ko namatay. Ang lalaki no? Ikutin pa natin doon kami ng Minikat. Nagmamadali kasi kami, hindi na namin siya inikot. Dahil may kasama tayo ngayon, si Jessie. Last time na pumunta kami dito, si Nika lang po ang kasama ko. Ngayon kasama namin si Jessie. Kanina pa ako nauuhaw guys, maghahanap kami ng magbebenta ng tubig. Pwede yan. Pwede yan. Pupo juice. Ate, pamili po pupo juice. May refill yan. Sa akin, 5 lang makain ko maubos. Mag-assume na naman ako maubos ko yung... Pwede kita, ate? Okay, wala nang pinagkaiba.
calamares po. Gusto na Jess. Pumili ako ng ng fishball kasi ang habol ko yung sauce kasi bawal po sa akin ng suka. Ayoko po ng suka. Tapos meron pala silang sauce dun sa nagtitinda ng calamares. Ano ko dun? Dito. Sarap ng popcorn, be. Parang hindi siya peke. Hindi siya peke. Sabi ni Jen, may pwede popcorn daw. Ito yung nabibili lang sa Fiesta kasi, di ba? Sarap siya. Hindi ko lang na-appreciate. Diyan ka sa RCS? Bye-bye, Jessie. Magbabay ka na. Bye. Uy, ingat ka pag-uwi, ha? Bye-bye. Okay, finally, guys. We're here. Dito na tayo sa SM City Ordaneta. Dito na tayo sa main entrance. 95 days to go. Christmas na po. So, nakala natin. Dunkin' Donut. Dairy Queen. Yan po, favorite ice cream ko po siya. Dairy Queen. Saan tayo sa taas? Saan tayo sa taas? Oh my gosh. I love KFC. May paganto na pala si Lolo ngayon. Tokyo. Ay, po, may Chowking nga pala. Hindi ko talaga alam din na may Chowking dito. Hindi pa ako kumain dito. Sa Chowking na to. Sorry. So, nandito na tayo sa Chowking. Magtingin ako ng upuan. A few moments later. Nandito na yung food ko, wala pa yung food ni Nika, so antayin pa natin. Parang nakagard tayong naglakad, be. Kung may buhok ko, parang di naman ako nagsuklay ng ilang araw. Tagal ko ng food ni Nika. Ganda ng lipstick ko, di ba?